Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Nagpapatuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero at tayo po ay napapanood worldwide sa pamagitan po ng digital platform ng Little News Philippines na nasa mga social media sites natin at sa cable companies nationwide sa pamagitan po ng Pinoy Extreme Channel, mga kaibigan. Balikan po natin yung ating itinatanong, huwag kayong manatiling nakasilip lang, sumagot kayo at sumali sa ating talastasan. Nagkaroon ba ng security lapses sa panig po ng mga otoridad? When we say otoridad, both PNP and military, kaya't nakalusot po ang pambobomba. Alam nyo, hindi biro ito sapagkat 20 ang patay at 98 po ang injured, sugatan at na-hospital. Ano ho? At binisita na po kahapon ng Pangulong Duterte ang katedral kung saan po nakita yung grabing damage at yung mga casualties ay nakakita tayo ng talagang naputol ang katawan, putol-putol na pa at mga kamay at lasog-lasog na katawan po ng mga tao, including 5 military personnel. Kaya't napamura po ng todo ang presidente at sinabi nga pong dapat durugin ng militar ang mga Abu Sayyaf. Kaugnay po niyan, mga kaibigan, ito po ang dagdag na balita. Asahan na daw ang massive military operations laban po sa Abu Sayyaf. Kasunod po ng utos ng Pangulong Duterte na all-out war laban po sa mga terorista dahil po sa pambobomba sa Our Lady of Mount Carmel Cathedral sa Hulosulu. Ipinag-utos po kahapon ni Pangulong Duterte sa mga militar na ituloy na ang all-out war laban po sa mga terorista nang ito po ay bumisita sa blast site at sa mga nakaburol na nasawi po sa naturang pambobomba. Ayon po kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, susuyurin po ng militar ang mga kuta ng Abu Sayyaf at magpapatupad po ng matinding opensiba. Ayon pa ho kay Panelo, mga kaibigan, pupulbusin ng todo ng militar ang mga Abu Sayyaf at pananagutin sa kanilang ginawang karahasan. Mamaya po, antabayanan po ninyo sapagkat kakausapin po natin si NCRPO Director General Guillermo Illesar dahil sa mga kumakalat pong alert messages sa social media, sa Facebook, sa Messenger na may kaugnayan po sa nangyaring pambobomba sa Hulosulu. At sinasabi pong may mga posibleng kahalintulad na mangyari sa mga mataong lugar sa Metro Manila. Mamaya po yan. Samantala, public service muna tayo, mga kaibigan. Meron pong nawawalang 2 dalagita. Kausapin natin si Marvin Sulit na taga Santa Rosa, Laguna. Marvin, magandang hapon sa inyo dyan sa Santa Rosa, Laguna. Ay, magandang hapon po, Kuya Errol Dakani po ng Kamaong Asero po. Magandang hapon po. Magandang hapon. Welcome po sa program. Sino-sino nga po ang mga nawawalang dalagita? Si Mariby Distura de Leon po, 13 years old. At si Felicity Anlim Anore, 13 years old. Dito po sa Barangay Sinalan, Santa Rosa, Laguna po. Nawala po siya nung January 27 at hanggang sa kasalukuyan po. Ano itong nawawalang ito? Magkapatid ba ito, Marvin? Magpinsan po, Sir Errol, magpinsan. Aha, magpinsan ito. Itong mga missing young ladies ay mga kamag-anak mo? Opo, bali pamangkin po ng mother ko. Pinsan buo ko po. Pinsan buo mo sapagkat anak ng magkapatid na magulang ninyo, no? Yes po, Sir Errol. Ano bang nangyari? Bakit hindi na umuwi itong mga dalagitang ito?
Bali si Felicity Ann Lim Anore po, na-late po ng uwi, then pagalitan ng konti, then kinabukasan po, pagising namin, wala na siya sa kwarto niya at napag-alaman po namin na mayroon siyang nakuwang pera sa lagayan ng mother niya na worth 100,000. Nako po. Ang ano po namin dito ay makauwi na lang siya, yung pera naman po ay kikitain pa naman. Opo. Masyado na po kasi nag-aalala ang magulang niya, lalo na ang father at mother niya, dahil siyempre po mga bata at hindi pa ho talaga wasto ang kanilang mga pag-iisip. Opo. Mga estudyante itong mga pinsan mo, Marvin? Ano po, sir? Mga saan ba ito nag-aaral itong mga dalagita, mga batang ito, Marvin? J10 po. J10 private school po sa Barangay Market Area, Santa Rosa, Laguna. Opo. Did you went to the school to ask the classmates and the teacher, Sir Marvin? Yes po, na pagbigay alam na po namin sa principal office at saka po sa kanyang teacher and then sa mga classmate niya po at mga matatalik pong kaibigan. Opo. Maliban doon sa mga picture na ipinakita natin, ano pa ang mga pagkakakilanlan ng dalawa mong pinsan para sa mga nanonood sa atin? Bali, yung si Felicity Ann Lim Anore po ay may retainer po siya. Pareho pong mahaba ang buhok nila, din mga payatin lang po. Sige po, mga 13 anyos, mga 13 batang-bata. years old po pareho. 13 years old pa rin, mga batang-bata, and they might be endangered kapag ka nagtagal pa sa pagpapalaboy o paglalakwat siya. Opo, tama po. Napagalitan pala. So, nag-blatter na lang kayo? Nag-abiso na rin kayo sa pulis, sa barangay, Marvin? Yes po, naparating na po namin sa kinaukulan, lalo na po sa police station ng Santa Rosa, Laguna, then sa barangay Sinalhan po sa nasasakupang lugar po namin. Opo. So anyway, sige, manawagan po kayo, Sir Marvin, sa mga viewers natin na baka natuluyan ng dalawang batang ito na pauwi na lang sila. Sige po. Unang-una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa inyong tanggapan, Sir Errol Dacami ng Kamaong Asero. At ako po ay nananawagan sa buong sambayanan ng Pilipinas na kung maaari po sana sa makakita sa dalawang pinsang ko ay ipagbigay alam lang po sa Santa Rosa Police Station o kaya sa Barangay Hall ng Barangay Sinalhan, City of Santa Rosa. Ako po ay lubos na nakikiusap. Kung may kumukup po, ay sana po iparating po agad sa amin dahil po kami ay masyado nang nag-aalala. Alright. Salamat po, Sir Marvin, sa tiwala. Ulitin natin itong panawagan ito para makatulong tayo na mapauwi na lang ang iyong mga pinsan. Maraming salamat po, Sir Aaron. Alright. Maraming salamat po, Sir Marvin Sulit ng Santa Rosa, Laguna. Sa iba pang balita, mga suki, ipagtatagpi-tagpi po ng pulisya ng Hulo ang mga nakala pong ebidensya at mga testimonya upang matuklasan kung paano ho nakapasok sa naturang simbahan ang pampasabog. Ito ay sa kabila po ng ipinatutupad na matinding seguridad na sinimulan po sa kasagsagan ng plebisito para sa ratifikasyon ng BOL. Ayan, ayon po sa tagapagsalita ng PRO ARMM, sa ngayon ay pinatutupad daw po sa buong Autonomous Region and Muslim Mindanao ang full alert status maliban po sa lockdown sa bayan po ng Hulo. Alam niyo po, hindi biro nga itong nangyari sapagkat may mga nasawi, ano? At marami po ang sugatan including mga sundalo. Kasama po mga sundalong
napatay po rito. Kayo po, ano po ang inyong pananaw? Nagkaroon ba? Nalusutan? Paano nalusutan? Security lapses? O talagang nilusutan? Itinatanong po natin sa bayan sapagkat this is everybody's concern. Buhay po ng sino man, buhay po ng mga Pilipino ang sadyang binabantayan ng mga militar at ng mga pulis. Yun po ang kanilang pangunahing tungkulin kaya't nandyan nga po sila para bantayan po ang lahat. Although alam natin na hindi po sapat ang bilang ng mga militar at pulis. Hindi po ba? But in situations like this, napakahirap hipuin ang mahapding damdamin ng mga namatayan. Di po ba? Ayan, sige, tuloy tayo. Comment muna sa ating palatuntunan. Remedios Gonzales, sabi niya, yes. Lucas Edralin Roa, ayan. Putik, kamaong asero, akala ko maong na kamaong idol natin. Yan si magaling na padi. Ayan, sige sir, ayan. At tawag ako Kamaong Asero. Dito wala akong makausap. Nasaan ka ba? Wala doon siya makausap. Lucas! Ano nangyayari sir? Sige. Tawag ka. I'm sure hindi ka naman hindi ka naman nagliliwaliw ng ano. Tawag ka rito sa 0927-494-2175. Sali ka sa ating palatuntunan. At ano man ang opinion mo, ano man ang inyong damdamin, yan ay welcome sa ating palatuntunan. Nagkaroon ba ng security lapses? Kaya't nalusutan po ang mga otoridad. At nagkaroon po ng ganong insidente na ikinamatay po ng 20 katao at 98 po ang grabing sugatan. Magpapatuloy tayo at kausapin natin sa ating pagbabalik NCRPO General or Director Guillermo Eliazar sa palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.